Hmm. Kaya ito mag-renew ng registration dito sa amin sa California. Gamit lang itong kiosk ng DMV. Kailangan mo lang yung renewal notice and then follow instructions. Next. Puro next. Renewal notice. Tapos i-scan mo to doon. Itong barcode. Yun. And then ipasok yung renewal number. 815 120. Plate number 3H 8. Tapos dito yan lalabas na. Wala. Yun! Lumabas na. Bagong sticker. Bagong rehistro para sa Harley ko. We're done. Tapos na. Salamat.